Magandang araw sa ating lahat. May unit na naman tayo na magpapahula ngayon. Marami nang gumalaw dito pero hindi pa rin nakaandar. So ayan, itong Toyota Vios kulay blue. Ang isyo pala dito ay hindi umandar dahil lubog sa baha ang sasakyan na ito. Simula pa noong December ay hindi na ito nakaandar. So ayan, kita natin yung engine. Medyo madumi pa siya. Sabi nung may-ari ay tatlong mekaniko na rin yung gumalaw dito. Pero tingnan natin dito sa loob, ayan, dito lang tayo napabilib dahil hindi nila tinanggal yung dashboard. Pero nilinisan na rin to nung mga mekaniko. At dito nga ay ang una ko nang ginawa dito ay siniko na muna yung mga fuse at relay. Lagi talaga tayong nagsisimula dito. Kahit ano pa yung sasakyan na huhulaan natin ay nagsisimula talaga tayo sa fuse at relay. So kahit na chinek na to ng mga mekaniko na gumalaw dito ay re-reviewin pa rin talaga natin. Ganito talaga yung papel nating manghuhula. Tayo talaga yung last option ng mga may-ari ng sasakyan kapag dumating na hindi na talaga aandar yung sasakyan nila. At dito nga ay chinek ko yung fuel natin kung nagpunction ba yung fuel pump natin. Nagkamali nga ako dito ng inabangan kasi sa kabila pala yung tumagas. So ayan na nga, nakita natin na may fuel naman. Pero ang tanong naman ngayon, bakit ayaw pa rin talaga umandar tong sasakyan natin? Nag-troubleshoot nga ako dito habang kumakain ng ice candy. At dito nga ay pina-start ko pa rin talaga kahit alam ko na ayaw naman talaga umandar yung engine. At pagkatapos nga ay dito naman ako nag-test sa ignition coil natin kung may kuryente ba na nag-spark dito. So ayan, observe niyo kung paano natin itest. At dito nga ay may nakita ako na kunting basa. Tarantado talaga itong mga kasama ko. Pinagtripan pa talaga ako. Akala siguro nila hindi masakit yung makuryente dito. Matang. Busog kayo. Ilaw, start. Go, go, go. Hop, hop. So ayan, nakita natin na may kuryente naman yung ignition coil natin. Pero bakit ayaw pa rin talaga umandar tong sasakyan natin? Hagbong na kong iskindi oh. Matay ning tawhana. Ito talagang nasa likuran ko, tuwang tuwa pa talaga siya. Sakit kaya abot ari oh. At dito nga ay tinanggal namin yung spark plug dahil siniko kung okay ba, kung bago ba talaga to. So ayan, nakita natin na okay pa naman yung spark plug. Sabi kasi nung may-ari, bago daw to. Tapos dito nga ay may nilagay ako na fuel sa engine. Ginawa ko to dahil yung sasakyan na to ay lubog to sa baha. At nung pag-start nga ay na-observe ko na parang loose compression talaga yung engine. Siyempre itong engine natin ay napasukan kasi to ng tubig. Kaya kailangan natin ng kunting oil para makapag-lubricate sa ating piston at piston ring para may compression tayo. Dahil tinanggal na kasi natin yung spark plug, so ito na yung tamang sitwasyon na maglagay tayo dito ng oil. Pagkatapos kung ang malagyan ng oil ay binalik ko na yung mga spark plug. Pero hindi naman to ibig sabihin na naglagay tayo ay aandar na to. Siyempre dahil manghuhula lang tayo ay huhulaan natin kung ano man yung nasa kutub natin. Hindi naman kasi tayo tulad nung iba dyan na sobrang galing nila. Kahit na makita lang nila ng sandali yung engine ay may masasabi na agad sila na diagnose. Para kasing mga manok yung mga ganyan, marami yung salita kaysa gawa. At pagkatapos nga ay tinister ko na yung supply ng injector natin. Step by step kasi tayo dito hanggang sa kung saan man tayo makarating. Importante kasi na ma-check natin lahat para pag nagbigay na tayo ng diagnose ay makasigurado tayo at kampante tayo na tama yung diagnose natin. Alam naman kasi natin na ang sasakyan na to ay hindi talaga to madali na trabahuin. At dito nga ay tinanggal ko na yung injector dahil ititest ko na ito sa labas para makita natin kung may naka-spray ba.
So ayan, nakita nga natin na walang spray yung injector natin. So ibig sabihin, ito yung dahilan kaya ayaw umandar yung sasakyan natin. Okay, start. At dito nga ay tinest ulit tong fuel pump natin kung okay ba. At dito nga ay nakulangan ako sa lakas ng pressure ng fuel pump. Medyo mahina na nga yung pressure ng fuel pump dito. Dito nga ay tinanggal na naman namin yung fuel pump dahil papalitan namin tong fuel pump na to. So kahit na under o hindi yung sasakyan ay kailangan na talaga na palitan yung fuel pump kasi mahina na talaga yung fuel pump. So ayan yung fuel pump na pinalitan natin at pagkatapos nga ay ibinalik ko na yung fuel pump. I-observe natin ulit ngayon pagkatapos natin na mapalitan tong fuel pump. At dito nga ay nagpalit na rin kami ng fuel dito kasi yung gasolina ay medyo madumi na, may kasama ng tubig. Okay, try now, start. Okay, start. Hop! Grabe, suga eh. At dito nga ay hindi ko na kayang pigilan yung pressure ng fuel pump natin. So okay, okay na yung pressure. Okay, try, start. Op. At sa puntungan na ito ay dumating na tayo dito sa ECU. Yun, ignition. Dahil ayaw pa rin talaga umandar. Oh, na may 1 volt and 89. Sige, start daw. Oops. Umupansyon man daw. Op. On ignition. Oh, na bisa kurinti ko. Ilaw, start. Oops. Oh, okay, okay. Hop, hop. ECU talaga yung problema. So magpapa-order ako ngayon ng ECU dito. Pwede. Tan. Tawagin sa angkon, tagiyani ng ECU yung problema. Pa-order ta. ECU ka la? ECU lagi na test na nako tanan. Ang bisingan ng tanan. Oh, sigurado na na ECU. Pa-order sa ta. Tawagin sa daan ng tagiyaw nga. Tawagan to nang niya dapat kay kasi niya ga sa klase pa to. Maestra tagi ani. Ina isi yogi magkuanta magpa-order ta. Kay wala tay laing pamaagi ani isi yogi dang kon. Sigurado na mo kana isi yori. Order na isi. Sigurado na kay natis na nako. Tanggalon na nako ni isi yo. Oh, maliw lang kay kuwaron ko nang number na kon. Ngra. Pre pa manual transmission. Oh. Kisah mo order ana dai? Kita? Kita ba? Ya, o, kan po. Mo yung siya nga siya may mo order eh. Bye po. Bro, o, kuha. Bye, kita kaya ang dalira. Ah, sige, sige, sige. Oo. Oh. Yan guys, nandito na yung in-order natin na ECU. Ito na yung mga order boy. Yan. Kita natin yung ECU. Yung ECU na in-order natin. Lumang-luma yung mukha. Surplus daw to, sabi ng supplier. Ito naman yung sample natin. So, sana maging okay to. Ayan. Makikita natin na yung ECU na dumating, yan. Medyo lumang-luma talaga. Mas maganda pa tong sample natin. So install ko muna to. So ayan, tapos na nating ma-install. Ngi, ikaw mag-start dre. Yung kasama natin yung pa-start para dito tayo. At dito nga ay medyo kinakabahan na talaga ako dito. Kasi baka ayaw pa rin umandar. Ayan. Makikita talaga natin yung resulta ng panghuhula natin ngayon. Okay, start. Ayun. One click. Grabe. Good job. One click lang. Whoops. Sabi yung utok.
Yan, kita natin, umusok pa talaga. Yung usok na lumabas, ay yan na yung oil na nilagay natin. One click, Gidrick. May kaya ka-murder, no? Bisag. Computer box, Manila, yun. Asa nag-i-order ni mo, day? Manila, yun. Katisting, yun ako dito. So, kung tinatay po nila sa panyo nila. Ah, kinatay po na nila? Mm. Kung kay... Kung kayo na ungoy, way salik ba? Kay, taya na kayo. Kumuritsi kayo. Oo, oo. Muni urig. Oo, muna urig. Good job, gini. Ato ang tig-order ba? Bisag maot, tig-purma, ang kapili. One click po, one click. One click, Roman. Ayan mga kahula, na kumandar na yung sasakyan natin. So, ibig sabihin, ay nakatsamba naman yung paghula natin ngayon. Ang ginawa nga nung kasama namin dito na si Boy Rontis ay tinry na yung agad na patakbuhin yung sasakyan. Mas excited pa talaga siyang magpatakbo kaysa dun sa may-ari. So ayan mga kahula, humihingi na naman ako sa inyo ng kunting suporta. Paki-like and share na lang sa video natin na ito. At maraming salamat sa inyo. So ayan si Boy Rontis, excited na mag-rontis.